Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang isang lalaki matapos makumpiskahan ng ilegal na droga sa isinagawang search warrant operation sa Barangay Poblasyon, Kawayan, Masbate nitong Linggo, Marso 16. Kinilala ang akusado na si alias Junjun, 35 anyos, residente ng nasabing lugar at itinuturing na isang street-level individual. Na-recover sa operasyon ang 35 sachets ng hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na 19 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 129,000 pesos. Nasamsam din sa sospek ang iba pang drug paraphernalia at isang improvised na baril, bala at magazine. Pagdating po natin, parang nabigla siya dahil nang siya na search warrant dahil sa nag-cooperate naman po siya. Nataon po kasi nag-during pagka nag-search warrant sa pag-interview rin sa kanya nito mga sa custodial investigation natin. Kabapagsak lang daw talaga sa kanya ng item supplier niya. And then ito ngayon conduct namin follow-up na rin na kung sino yung mga support. Naging matagumpay ang operasyon dahil naman sa pinagsanib na puwersa ng Kawayan MPS at iba pang law enforcement units. Pag may mga information po tayo with regards sa illegal na droga, alam naman talaga illegal na droga po is maaari po kayo makipag-coordinate dito sa aming tanggapan dito sa Kawayan Municipal Police Station or tumawag po sa aming mga hotlines. So bukas po ang aming tanggapan para mag-entertain ng mga ganitong information para at least masugpo natin yung mga illegal dito sa Kawayan, lalong-lalo na po itong illegal na droga. At saka sa mga nag-i-involve rin po sa illegal na droga o sa illegal na gawain, ang Kawayan MPS po ay patuloy na magsasagawa ng mga law enforcement operation upang masugpo itong mga illegal dito sa bayan natin. Nasa kustodiya pa ng Kawayan MPS ang sospek na naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at paglabag sa COMELEC gun ban. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.